Busy ka ba? Tara, usap tayo. Alam niyo ba, or malamang alam mo na, ano isang araw ay may sinagasaan lamang na isang security guard sa kabila ng kanyang duty at ginagampaang trabaho ay siya ay sinagasaan na isang hinayupak at gamuting driver. Oh no! Ating pag-usapan, direct assault sa mga gwardya ay posible nga ba? Ano nga ba ang direct assault o direktang pag-atake? Halina at basahin natin at unawain. Let's go. Direct assaults, any person or persons who, without a public uprising, shall employ force or intimidation for the attainment of any of the purpose enumerated in defining the crimes of rebellion and sedition, or shall attack, employ force, or seriously intimidate or resist any person in authority or any of his agents, while engaged in the performance of official duties, or on occasion of such performance, shall suffer the penalty of prison correctional in its medium and maximum periods and a fine not exceeding ₱1,000 pesos when the assault is committed with a weapon or when the offender is a public officer or employee, or when the offender lays hands upon a person in authority. If none of these circumstances be present, the penalty of prison correctional in its minimum period and a fine not exceeding ₱500 pesos shall be imposed. Ito ang madaling paliwanag kapag lumaban ka o sinaktan mo ang taong otorisado habang sila'y nagpe-perform ng kanilang trabaho o duty, ay pwede ka na nilang damputin at kasuhan ng direct assault o direktang pag-atake. Sa mga gwardya ay posible nga ba? Bakit hindi? Oo nga, oo nga. Samantalang ang mga pulis at barangay tanod ay meron. Bakit hindi kaya ibigay sa mga gwardya ay para naman magkaroon ng konting respeto sa mga sikyo, ang mga ilan ng mga mayabang at masyadong mapagmata, mapagmaliit sa mga gwardya. Paulit-ulit na lamang na ganitong nangyayari. May papakita ko sa inyo mga video na mga nakarang taon, mga nakarang araw, at mga nakalipas na panahon na paulit-ulit ang pangapi sa mga naturang gwardya. Bakit hindi nyo ibigay ang mga direct assault para kahit tunti o katiting ay magkaroon ng takot at respeto sa gwardya? Gaya na lamang ng mga nasa video na ito na para bagang ipis na lamang at taga ang tuloy nyo at parang hindi na makatao ang yung ginagawa. Sana naman yung isinusulong ng batas ngayon ng Senado na yung 2423 ay sana maisingit nyo bago may pasa ang batas na yan. Sana maisingit man lang ang direct assault for security guard. At isingit na rin ang height equality. Gawa ng base sa aking pagbabasa ay hindi pa naisama dun ang height equality para sa mga sikyo. At malamang pag naipatupad yun ay magkakaroon pa rin ng mga diskriminasyon sa mga pungok at hindi pinalad sa kanilang height. Samantala ang mga pulis military ay pasok na kahit na 5 flat ay makapag-render na sila ng kanilang duty bilang isang pulis at sundalo. Samantalang ay gwardya na kahit na 4 years course o hindi man naipasa ang kanyang profesyon at napasok sa security industry ay mapupunta lamang sa hindi na magkagwardya dahil punggok siya. Malamang ay ibang trabaho kanyang mapapasukan na hindi kailangan ng height. So sana height equality at direct assault posible nga bang may pasok. So let's go. Tingnan nyo. Ano ang comment nyo? Ano masasabi nyo? Comment ka lang or patuloy ka na namang mananahimik at wala kang gagawin. Sana sa mga nakikinig nito, sa mga kinaukulan, oras na, panahon na para magpakitang gilas kayo sa mga panahon na ito. Let's go! Abugbog si Sikyo number 1. Ayan, no? Kung makikita nyo, ito yung gwardiya sa isang subdivision na pinagtulungan ng mga residente or unit owner na siningil. Ayan, no? Ayan, makikita nyo. Ayan, no? Pinagtulungan siya, no? Ayan. Ayan, tawag po si Kuya Guard. Ayan na. Nako, bugbog sarado sa pinagtulungan ng nakikita nyo, no? Talagang kawawang kawawa. Base sa kwento ay parang siningil lamang sila ng 10 pisong entrance. Hindi nila matanggap or talagang ayaw nilang mabaan kanilang pride. Kaya binubudyan nila si Sikyo. Ito yung sinasabi ko, no? Tuloy tayo. Ayan, number 2. Abugbog si Sikyo, number 2. Ayan, ito naman yung sa Dasmariñas Village sa Makati. Na kung matatandaan nyo, ito yung kay Binay, no?
Napakaraming sasakyan. Ang kwento dito ay yung gate na yan ay sinasara. Pagsapit ng, kung di ako nagkakamali, ay alas 12 ng gabi, no? So yung convoy na yan ay lalabas yan nung kasalukuyang mayor dyan, si Junjun Binay, ano? Lalabas sila sa isang gate na kung saan ay puro na lang papasok. Yan, puro na lang yung papasok, so sila yung lalabas. Diba? Yung batas nila, sila ang mabali. Kaya ang gwardiya ay naging collateral damage. No? Inisyado natin. Mahaba yung video na yun eh. Parang kala mo magkakagira na sa sobrang bodyguard. Una na lang pasabugin yung mga sikyo doon. Diba? Yan ang sinasabi natin. Kaya kawalan ng respeto sa mga gwardiya na parang napakababa ng tingin. Ito yung pangatlong video na abubog sa sikyo number 3. Ito yung number 3, no? Kung matatandaan nyo, ay bago lang to, no? Mga nakarang buwan lang to. Ito yung guard sa BF na kung saan ay sinapa-sipa at sinapok-sapok siya ng anak ng isang congressman, no? Hindi ko na nga alam kung anong update dito sa kaso niya. Kung ano bang nangyari kay Kulokoy. Yung kupal na nabugbog dito na isang anak din ng isang congressman na napakalakas. So, panoorin niyo ang video na ito, no? Isa to sa mga ating presentasyon sa pangbubugbog at sa mga pag-aapi sa mga gwardiya na parang ipis. Kadalasan ay napakalaking mga tao ang ating kalaban sa pagpapatupad ng ating duty. And makikita nyo, di ba? Yung unang video niya ay doon yan sa guardhouse. So baka ito yung huling video na lang dulo na lang video na ito. Yung confrontation nila, kung nakikita sa gate pa lang na nahar ni Kuya Guard. So ito yung dulo ng video na ito na binalikan siya at pinububugbog at sinapa-sipa ang kawawang gwardiya at pinaluhod pa sa harapan ng kanyang mga bodyguard, no? Di ba? Napaka walang respeto sa mga gwardiya. Tapos ayan, sinipa. Ayan. Ayan siya, yo. Ayan siya, nakikita nyo, di ba? Ito yung ating presentasyon sa Abubog si Sikyo number 4. Abugbog si Sikyo number 4. Oh, ito na ang latest ngayon, yung gwardiya na sinagasaan na nagtatraffic sa kabila ng kanyang tungkulin, no? Kumbaga, ang tingin ko dito ay parang hindi siya yung nanagasa, parang mas taas masyado ang kanyang pride. Ayan, sinagasaan. Kumbaga, sino ka pa? Huyo ka. Gwardiya ka lang. Sagasaan kita. Wala akong pakil sa'yo. Yan. Sikyo ka lang. Ito na nga ang sinasabi ko. Sana may kunting respeto naman at siguro ito na ang dahilan para isingat naman nila sa batas na isusulong nila yung direct assault. Bakit tingin naman subukan na bigyan nyo ng direct assault ang mga sikyo para meron din konting takot at respeto ang mga gaya nitong mga tao, no? Kahit na malalaki sila, so mananagot pa rin sila kapag naisingit yung manang sa mga gwardiya ang naturang kaso na yan na direct assault. Sana posible, no? At habang hindi pa naipapatupad ang batas na 2.3 at maisingit yung man lang ito sa mga kabilat ang pinakita natin. Hindi lang ito, no? Marami pa dapat yung mga videos na yan. Yung mga past na hindi pa natin nakuha ng video na yan nung hindi pa uso ang cellphone, so marami pa talagang insidente yung mga nabugbog na mga gwardiya sa mga kawawang gwardiya at sa mga mayabang na mga tao dito sa mundo. Ayan. Ngayon kabukloy, tapos na ang usapin natin ngayong araw na ito. Ano pa ang iyong kuro-kuro, kuminto ukol sa usapin sa bagay na ito? Kumenta kabuknoy, malay mo, suntok sa buwan, mabasa ng ilan sa kinaukulan ay may solusyonan ng ating mga hinaing. Comment ka lang down below. At salamat sa iyong panonood at tinapos mga video na ito. Dahil dyan, isa kang 5'9" na 3'5" at sabat sa'yo. Kibok na.